Tawa ng tao. Ah. Versus ano to? Anong team to? Ay, mag-live. Tawa ng tao. Anong team to? Per game lang daw. No problem. Base is under attack. Ano, Rom? Per game, mukhang 1 game lang daw. Ito si Taytay. Ano, Rom? Hanap ka Palitan na na, lang Wish. nila. Hanap ka na agad. Ano, Rom? Ako Wala pa pa. paghahanapin mo. Pwede na kayo kumuha. Si Wish nagiging tamad eh, no? Oo nga eh. Kawasin mo, okay. Ako pa! Ako pa! Tulad ko na. Hanap na nga ako ng room para kay Master. Jojo, try magmano na po ba to si Sunny Boy sa inyo? May Lodi pa XP contentan. Uy, Rato! Next kayo dito. 1 game lang ata yung kalaban namin eh. Yan. Mix 10. Tangin ng AGC yan. Hindi na wala sa feeling ko yan. Room daw, room. Mag-AGC lang ang mga boss. Wait lang ah. Tencent Gaming. Co-streamer nyo naman. Aw, Yun, labanan please. mo Atab, boss. Aw, malakas yun si Idol Atabs. Base is under attack. Ay, gago mali yung ano ko. Description ng sila. Ala! Pinost! Pinost nila! Pinost! Ubusan ko ko. Enzo pala. Ubusan ko ko! May slis lang, buwisit. Tuwan-tuwa ako kanina. Yung pinuwistis lang eh. Kala mo foreigner. Mix ano? Mix na Rick. Kuha ka na. Kuha na ako. Okay po. Wala pa rin silang hawak eh. Ito po, Mix 10. Ano ba spell? Mix 10? Apo. Opo. Oh, may naglalaro. Mix 9. Yung page niya. Mix 9, Mix 9. Mix 10. Mix 9, Mix 9. Oh, may naglalaro din. Mix 8. Oh, may naglalaro din. Mix 7. Kaya mo yun, boss. Pati si Manse, wala magawa sa'yo yun. Uy, ba't alam mo, Lods? Teka lang. Hindi, joke lang. Joke lang, idol. Joke lang. Hindi, may comment na kayo, no? Binasa ko lang yung comment, buwang. Mix 5, Mix 5. Woo! Okay, Mix 5. Nga lang. Mix 5, Mix 5. Mix 5. Mix 5 pala. Sinabi ko na. Hindi ko na naman naubos. Wala ako dyan. So, dali. Siyempre, ako pa rin mag-a-arcon nito. No? Oo, baka iba Arcon. Siyempre. Uy, gago, bad password, Mix 5. POD yung ano dyan, Arcon. POD. POD? Malalaki? Hindi. Yan lang malit. Nanalo kayo nila, Corn. Siyempre, talo. Corn isa eh. Uy, sino ba ito kalaban natin? Sila troops? Ay, kala ko kayo kalaban. Di pala sila yung kalaban na matigakalta. Tapos restart mo, no? Hindi, tatlo lang kami nandito. Saan yan? Mix 5. Baka sila ba doon yung kalobin yun? Dito na, idol. Uy, thank you, manager. Hindi ko na
na ba naubos? Pasit Kwang! Gods, po, sino po kalaban nyo po? Sila, best tay daw? Saan na kayo? Ang server? Mix 5? Mix 5 po! Bet ka ba? Hindi ah. Ano? Hindi. Sige lang. Sige lang. Hindi naman ito yung kalaban natin eh. Ito ba Rick? Wala natin. Wala natin, ako na una dito. Washat Idol Bandy. Washat Madam. Washat Madam. Kamusta? Thanks for notify. Oh, Pak! Sino ka dyan? Washat Madam Bandy. Panalo ka. Sino kalaban natin, Rick? Best tay. Bakit yung Skyname, Rick? Ano na? Skyname, palita mo nga. Ano ba maganda? Yung... Hindi na ako nakagalaw dun ah. Subscribe nga. Ano ba natin? Hindi naman to eh. Hindi nga. So, agawan. Boom. Ano ba maganda yung Skyname? Ito, Google, no? Taga saan kaya yan si Best Tay? Patanong ka, brother. Masarap namin. Taga saan tayo yung Best Tay, Rick? Para makatuwa, akisa ko sa'yo, Evangeline. Siguro taga Taytay, no? Repayo. Washat, Evangeline Repayo. Washat ba, ano Madam Bandia? Hindi rin nila alam, boss nap eh. Trainyard maganda, Trainyard. Tiga ano yan? Tiga Binyan. Hello. Ano ba? SB, ano yun? SB aim tuloy. Best Binyan dapat yun. Sige tayo, tayo mo lamang. Uy, gago, ba't ganun? Trainyard? Ito yung normal, di ba? Des yung ano, des. Yung, Ah, ganda ka na ito. Parang 3D, oh. Hey! Alis ako, magpasok na. Skyname Office. Yun yata yung building eh. Pangit yung building. Feeling ko taga Las Piñas yan si Best Taytay. Tayong tatlo ni Dan. Lods po, sino po ay tayong tatlo ni Dan. Madam Bandy. Panalo ka ba, Madam, di ba? Kaila bata ka pumusta. Tama ba? Baka naman, madam. Siyempre, sharings po kami niyan. Baka naman. Nagugutom pa naman ako. Baka naman. Nagugutom eh. No?
Nabaril ako ng kampe ko. Ota. Ubo ang pinagputahan. Ubos ang pinagputahan. Ano ka ba? Hindi ko alam po saan ka pumusta eh. SB Morning Dew. Try mo din. Try mo okay. SB Morning Dew. Ano yun? Tayo maganda. Mountain Dew? Morning dew. Morning Dew. Parang ano yun eh. Tayo dito parang sunset. Parang pa-sunset siya. Sunset? Talaga? Ito kakagat ako mag-AGC guard to eh. Oo, Paris! Oh, ano, talag. Talag. Ganda liwanag oh. Maganda. Ah. Morning Ayoko Dew. nung... pangit dyan. Pink. Ha? Kulay pink. Kulay pink. Parang pink yung or orange. Basta yung Ah, ganun. pangit yun. Ganyan eh. Tsaka sa mata. Hindi yung gabi, wala bang gabi rito? Uy, gago, dami natin dito pa. Okay na. At ba? Parang gusto ko maging bayaran. Wag naman yun. Wag naman ganyan, madam. Torn Sky, parang babag... yun. Dahil Parang lang di ni bagay Idol, oh. sa'yo. SB Sky name. Torn Sky. Uy, Torn Sky. Maganda rin din. Ito blue yun. Yan. Toming alam. Papalit-palit pa. Bakit? Ay! Uy, gago. Orange ito. Orange yung Ayoko nito. Kakainin ako ng ano. Nakainin ako na. May ipo-ipo, par. Yan. Pangit yan eh. Back alley. Merong gabi, back alley, oh. Dahil lang nito, ah. Sky name. Ayun, AGC guard. Sky name, AGC guard. Building to, eh. Gago gabi. Ito maganda. Ano may kalaban natin, Rick? Okay, nawala ako sa calls. Dito ka. Okay. Ito na sila. Enzo. Sino kalaban natin? Enzo, ano? Enzo, Taytay. Rick. Saka si Nabotas. Nabotas? Hindi. Di nga, tangin may nagtatanong kasi sa akin. Ano sa talpakan Kaya may eh? bugbog sila Erp kanina, eh. Ilalata Oo kasi nga. sa talpakan. Hindi, nagagulo lang yan. Nakalimutan ko eh. Tanong natin. Tanong mo na. Ang main event Ilalata naman sa dyan. left. Ito, main event na namin nila Wish to. Main katarantaduhan to, guys. Tapos na ang main event, main element naman to, main element. Main element. Main element. Ay, gago, patay pala. Nag-type pa. Puta. Ay, nako naman talaga. Wish ko Napakatagal hindi nyo naman. nakabasa, puta. Ito na ba sila? Ano? Ang ganda lang akin pa, no? Rick, ito na sila? Sun and Moon, par. Baby, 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 baby. Nice. C9. Wala ka dyan, par. Balik. NG pa lang kami, Wish. Minsan lang makalaro sa 3v3. Ito may kalaban natin kagabi, Wish. Sinap. Ha? Hernani. Hernani. Sino siya doon? Si Chewy Bebol. Lipat na. Sino kalaban natin? Bebol. Wala mo tayo nakalaro kagabi ganun, ah. Kilala Chewy ko. Bebol ang puta.
kape ganun? Ha? Guys, live. Hotdog. Pang main elephant yan eh. Main elephant. Oh, si Wish, mataba kasi yan talaga. Wala. Ewan ko paano tumaba ng ganyan yan. Kasi kumain siguro yan. Alam niyo yan. Nag-addict nga ulit eh. Ang taba sobra. Akala mo ano, si ako. Wow! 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 Ang payat mo! Ay, ina mo! Ang payat Papasampal mo! ko niya kay Juday. Juday, Wow, ang pakisampal payat nga yan. mo! Pakisampal nga yan. Wish instinct monyong kagibi. Ah. Kaya Sila, lang, gulo pala ng kami name niya. ng ito. Si Wi. Sabay mute ko sa Uy, gogo na patay Hello. mo na to. Hello. Oh, hello, sino to? Rinig niya ka rin. Hindi. Sino to? Tayo. Palpak yun. Sino ka, ha? Sino ka? Puyat na naman ako nito. Ano mo, Chowking? Alam niyo ba si Dansan? Hindi yan na, ano? Hindi na nililigo yan. Sino sabi? Ito, may nag-comment. Ayan si Sunny Boy na tambayan dito sa Tondo. Sunny Makatambay Boy. lang okay na. Walang ligo. Anong ligo? Gog. Sino nga ligo? Dito ako sa live mo, wala ka naman. Tinitira mo ako sa live. Katapusan mo na! Tapusan mo na, Ludi. Oo kasi. Wala, ayun nga nag-comment to. Walang ligo. Laro agad. Ano yun? Screenshot mo, paparusa ako na. Ha? Paparusa ako, screenshot. Pag wala, ikaw paparusa ako. Ayaw nga, ayaw. Armor. Dinilit. Dinilit yung comment, pwede pala yun. Team. Ano na, warm up na lang para. Basta saan gawin ako, may basta ako dito, Jarat. Jarat! O nilapag. Nilapag Ano, saan game eh. na ba? Kaispata na Kaya nila. ito eh. Sanin moon, par. Noodles, naging pansitan na. Kulit ka. What? Arrested na. Hindi ako pala. Sino ba itong mga to? Ano ba, game na ba? Game na. Game na PO, oh. Game na PO. Game na may pera. Siyempre, alisin ko. Click. Click! Game. Wala nyo. Wala lagi. Ay, gato lala. Tatay pa ko eh. Games pa ako. Ito gano'n talaga. Signature. Siga talaga to sa'yo. Wata! Wata! Kita ko eh. Sinaksak ka. Ay, inasaksakan pero mata yung ano. Parang karate. Karate yun ah. Mongoloid. Game. Game na, Rick! Yun! Ministop. Fight yan ah. Tingnan mo, Eric. Woo. Eric, gusto mo kumain ng bala. Sabi ni Podkill, nilaban mo yun. Ano? Alam mo, kaya mo si Podkill, ah. Pala. Tres ako, par. Malakas yan. Bamsite isa, Bamsite bamsite kaliwa. isa. Arcodor. Wala to tres ako. Uy? Mabas may arco, ah.
Wala na full step dito. Alis ako dito. Tres. Chuta ko. Bako. Hindi mo napatay yung tres ah. Pumalya. Umalya. Ngayon lang yun ah. First time ah. Bago na rin. May bomb site. Bomb site. Sniping tsaka tre. Ayoko na nga doon. Napaka lang ako ng door. Masakit. Masakit. Si Eric humihinto na naman. Oo. Tulala na naman ang putang na talaga. Talaga. Junction. Uy! Sniping pa. Sinumaan ako. Tres bomb site. Okay, baril. Ayoko yun. Exclamation notify. Lalim ako. Layo na rin ko. Uy, thanks sa mag-notify, Jet. Exclamation notify. Ilalim ako. Saan kayo? Nandiyan sa atin? Ganun sa akin. Wala kami doon. Fine. Tres isa. Stopper. Kaya. Yan. Backside na nga. Sigurado na to. Ay, pag-isa na ko ninja box. Dos. Ang cute ng knife. Cuts like a knife. Yung knife lang. Knife lang. Pero, syempre sama ako dun. Junction. Tres. Arco. Patay tres. Isa pa tres. Backside. Ay, Umangat. ikot pa ako puta. Saan? Backside sa doors. Balis. Napali. Ilalim ako. Wala mo. Gigigego ha. Inimulan mo. Wala mo. Tapusin ko. Inimulan mo na. Sabog tres. Di ako ah. Ay, ilalim ako ah. Sniping. May sniping. Tang ina mo. God mo. Sa baba. Bawas yun. Kung tumatalbog yung bala. Tres box. Arco, sure. Patres. Wala buhay, Rick. Ilang buhay mo? Sanda na ako. Okay. Boom! Diba? Nice pain! Wala pain! Nice pain! Nasaan ako? God mode. Uy, di naman yun! Naman yung God mode, sure. Saan yun? Kung ino nakatakbo? Ating backside. Sniping. Ba't Base. ba ano? Ating isa. Naglalag. Planting ako. Naglalag kapag Nagsakin din. kabarilan ko siya. Hindi mo barilin. Kaya ka na naman, Wish. Arco na. Oo, si Wish. Gaya na naman. Paano to? Tulog ka sana ako. Nasa kaliwa yung Arctic ah. Lagi, tawin na mo. Lalapit ako. Ano ako dyan kay Juday? Ito, sniping, patay tuloy ako. Dilim! Nagpunta base. Oo, patas. Yaya, Wish. Tignan mo sa GC namin, siya nagaya. Di ba, Rick? Di ba, Rick? Oh, di ba?
Nakalat mo. Baso mo. Siyempre, akit. Bukas ako na ako ng lakad bukas. Ako nakakanta na mo ko. Natala mo, Wiz. Tapos sila maglaba? Lalag. Galag, di nga naggalag. Lag nga. Baka sa akin lang. Ayan, pumasok ko. Bulag ako. Wala yun. Yaso lang. Bangkit Kasi pa. Bounce ka lang. Yan eh, ano ka ba? Nangyari sa'yo, Enzo. Sniping isa. Stress na ka-drop ako na lang pala, no? Kausap sarili, ah. Kung ano hindi mo makamatay yung kakabatid mo. Lalim ako. Hey, Jay. May sniping. Sniping ba din? Baka nag-SJ. Mag-iisip Lalim natin ako eh. yun. Bangkit isa. Bombsite ka, bombsite. Sniping pa rin. O, sniping na lang. Makari ko na yan. Ay, layo. Ay, layo. Salta ka. Ano ba yan? Wata. Saksakan ko, wata. Saksakan wata. Salta ka pa. Dulo bombsite. Patay na extra. Ano, patayin mo yung ex mo? Uy, grabe ka naman. Kala mo personalans? Nasa ano na yan? Sa dilim na yan. Kala mo personals? Ano? May personals ka. Oh? Nangyari sa'yo. Wah. Lumapit ulit. Moment. Yung box, blood. Boom. Pero, stress. Door. Doors na sa loob. Ano ko nung tuwiting walang baril eh. Ah. Ano ako? Arko. Tres. Nakati ko. Stopper. Nakatingin sa L. Oh? Lancer Mare, what's up? Boink that TV, follow nyo. Boink that TV. Boss point. Point. Bounce ka naman. Kawasan na. Ulit ginagawa nun. What? Pasok dun sa ano. Sa dos. Ay, layo. Sabi ko na, Arko.
Don't share, Lodi. Uy, thank you, boss. Boy. May shoot ako. Yun, no. Kahit isang tapos, kahit isa lang. Okay, Ikaw. coach. Lagi Okay, free fire yun eh, kaso di ko napapatay. Okay, coach. Okay, coach. Botin! Lodi. Nasa na? Dulo. Patay, Arctic. Walang boy, ah. Ang bulag yun. Nice. Sniper, wala din. Well, Gary. Pengi. Ah. Yang me. Hello! Sniping Arctic! Oh, yun naman dalawa. Hindi namatay yung isa. Hindi ako nakagalaw. Ay na mo, Ay, dalawa. correct. Sino mo tayo Salamat sa isa? pag-share. Post point. Cellphone lang, ano ko eh, hindi ko nakikita yung mga nagla-like pa din. Go! Eh, sila. Eh, saan yung gad? Huwag doon kulit. Arte kaya? Up. Ate ka. Oh! Isa bata. Up. Nasa loob. Nag-argo. Ibaril ba to? Bulagan. Backside to, bulagan. Junction yata, ikaw ba yun? Okay, Johnson. Ay, wala na pala. Talaga? Ako ba yan? Oo nga, napapait ka naman sa Ansan Gaming yun. Iba ka, Sa'yo. idol! Artikulo. Ikaw ba yan? Grabe ka naman, idol. Sniping box. Tara si Sar. Talaga? Oh, bomb site na lang. Okay. Labanan mo. Takot. Labanan mo. Nasa doors na yan. Yeah. Labanan mo. Talaga? Talaga ba, idol? Eh, baka naman nata ngayon, idol. Artisans. Yes. Sa Ay, gago na, i-shoot ako! Teres, pumasok na! Nabati. junction ata. Bulag 3. Sit down.
Artik ako sa Rape. Johnson, ah. Kawawa ka naman, idol. Pumasok man, pre. Dalawang tres polo. Ano, junction. Ay, gago. Dad mo, Dalawa. sa Kael. Push na. Di ba nila ako dyan? Oh, artik na lang. Tres, sure, tres. Sure, tres, trick. Sure? Paano yung chur? Sure. Baril ka, team. Yup. Wala ba? Okay, champion ako. Ay, gagi, tres na. Lel. Samahan pa ako ng Arctic. Nalaro? Jackson. Ikaw ulit, tres. Tres ba ang sa'yo? Bakit? Ano meron dyan? Bao. Ay, wait. Uy, shit. May tao. Asa yung label ko? Nandun sa kayo, Mark. Kung. Ha? Ha? Sige sabi? Sa, X yan, sa X. Bunga nga, naka-artik. Ay, just pala Chat lang akong gara. Lahat sinabay mo na. Oo, ano ba? Ay. Bobsite. Kaliwa. Nayar ko. Bobsite na lang. Hey! Eh. Lob. Patres na. Paulit. Ay, ka dyan na. Bawal pumik. Nakagit. Inabot. Oh? Yeah. May baril. Ah, ate. Ano yun? AK. Ito mo nalo. Sumanalo. Alam kung kanino dapat. Alam ba? Tuloy. Yay. Okay, fight. Gago na dyan. Ito ko nakatutok. Ayan, Rick. Burit ko. Ipakita mo na di mo kaya. Fight. Ulit. Game.
Labas ako. Ilan tayo? 17. Yeah. Tatlo. Speed lang. Ay, tras pala ako. Junction na. J ako, J. What? Dalawa J, sa ng bomba. Isang J, dalawa loob. Patray. Wait, reloading ako. Ay, naman bullet ako kasi. Okay. Yeah. Dito bomba. Dito bomba. Ah, bumalik. Ay, Bumalik. Ano na? Ano Ano na? about Onsite side? tuloy. Snap. Ano na? Ano na? Bala. 16 lang kami. Ano na? Warte rin kasi. Warte rin. Ano na? Ano na? Ito na patras par. Puro headshot na par. Stress. Lumabas. Nandiyan bomba. Headshot din yan par. Huh? Isa pa. Ay, mamamatay na yan. Ay, 3-1. How did you do that? That, ha? What? Ano na? 3-1. Nice one. What are you doing, step bro? Wala pa. Isa lang yung bilig. Tatras. Junction na. Tara ako. Tara. Reloading ako. Tara. Salili ko. Bumalik ko ng Oli. Patay. Boom. Ilaw. Taral na lang. Oy! Yun. Ilaw. Junction. Uy, tumabis. Junction. Uy, tara, J. Inoon, May. Kala mo lang backup, kulit mo ah. Napa. Mabulog ako par. Junction. Tara. Tatlo loob. Ispat isa. Ating isa Jack. Tago na ako. Oh? Tabi, hello. Okay. Typing ako. Ay, tatarik. Wow ah. Loob lang. Takbo par. Kala ko bulag yun, Rick. Ay. Natapang ko dun. Napasugod Tulpo ka. na ako. Higa ako. Junction pa. Bomba. Matay. Stress ka muna, Rick. Junction ako. Napa. Kung ano tumabog ako sa buho mo. Dalawa loob. Loob na. Loob pa. Loob na lang, Rick. Nasa tres na Rick! ako. Wala doon na ako, Rick. Oh? AK, Rick. Ay, baler, Rick. Ito, baril, oh. Baler. Oh, ako yung AK. Meron.
Atras na puta. Ano niya? Walang kwenta yung sarili mo. Tunnel pa. Blacksin ulit? Ano nangyari? Oh? Talaga? Hindi tabang ba sa tres ah? May ilabas ata rin yung Labas pa. Oh? Talaga? Ya? Talaga? Grabe. Sabi. Ubos yung mga munggo. Dalawa loob. Sabog ng bomba yan. Dalawa loob lang. Ay, napatras. Ilaw. Headshot na headshot. Oh? Oh, tumawa. Hindi tumawa. Nasa tres ako. Oh? Talaga? Talaga. Barrel. Ayan, napunta. Ulag. Okay, bulag ka na. Isa ka, Rick. Bulag ako loob. Sige. Meron nga sa loob. Meron na atang Rick. Ito, Rick, bulag oh. Ito ako sa loob. Bulag ka. Nonok sa computer. Kahit sa'yo, Rick. Headshot. Ay, nagsayang na ko. yun? Pwede naman sabihin i-chat ako, nagsayang ko. Alatang may balak. Always young. Jackson, mamamatay na isa. Mamamatay na isa. Boss. Meron pa isang tunnel. Galing pa. Ilaw. Dalawa. Ang saban? Pumakap yung Jay. Akala ko goodbye Philippines. Akala ko bomba po daw. Kami pa kami sa Ano buhay ito? Inuubo. Okay kayo. Yes, dad. Sakap ako dun sa flashbang mo. Tinitigan ko pa eh. Yung bomba eh, lipad ako eh. Lipad to wing. Lipat! Bulag love. Bulag ka na. Junction na. Patay. Good shot. AK oh. Iki? Meron. Anong iki? A, B, C, D, E, K. Ek. Bulag ako pa. Wala daw. Magtras ha. Tres. Kaya medyo. Tres ah. Baka lumabas na yun. Jong. What? What? Junction ako. Quick flag mo. Sabog loob, dalawa. Junction pa rin, junction. Ay ko. Junction ako. Ako to. Atik ako dito. Bomb side na, Rick. Tres na. Pabamsite na. Interest rig ka. Bulag ako, puta. Hindi, wala. Bomb site. Ito tunnel na lang. Arctic yan. Ay, ikaw ata yung Arctic. Naka-AK. Naka-iki. Kuya, Junction ba? Nasa arko ako ah. Ikaw ba yung Arctic, Rick? May Oo, Arctic eh. Ako naka-arctic. Siya ba yun? Ikaw ba yun, Rick? Ito nga Jay, ano, oo. Arctic ka ba, Rick? Ito nasa
Tangin naman ginagago ka rin. Nag-aartik ka naman siya. Gagi, nag-aartik na ako mag-transfer campaign. Di yata. Blow. Diba? Ikaw, globe. What? Kaya interest na yan, Lord. Suwasan na bawal yan, idol eh. Watch out! Banal. Kiss you. Oh, Wala ako. Yan. ayun na. Kawa ka naman. Rekta na. Tagusan. Uy, gago, interest na ako. Joxy. Saan na bukos na? Talaga? Talaga. Log. Hindi mo Bulag ka, Rick. Wala. May G. Oh, log na atin. Kamis maglaro, kamis din mag-senjikas. Ayan, Soy. Miss you. Junction na. Diba? Nabot ang isa. Bago nahulog ako. Ilaw. Set na. Saan na yung bomb site na? Yan. Oh, yan yung ano. Big box ka, di ba? Hi. Arte ko. Eric. Eric. Naiyak magsalita si Eric, pero gusto niya yun. Oh. Aminin! Nakatingin din siya, nakatingin. Bakit? Di, aminin! Pero naka-stop siya dun eh. Naka-stop siya dun. Sa Nakatingin. Oo, nakatingin siya doon pa rin. Sabi, sige na nga. Ay, Tres. Ano, ta? Ito no! Yung arte ko. Yung arte ko, tapos na to. Taka, tayo gagawa. Ay, wala, hindi. Ay, akin yan, par. Oh. Ikaw. Hindi ko alam ang video. Ang gulo-gulong. Inadap ko nga sana yung granada ko, kaso ayaw mo drop. Ay, batay. Yeah. From the BART train to a tour bus, still the same game except I'm pulling more sluts, more butts, more bucks, never giving more fucks. Did it my way. Number ko na lang. Oo nga po. Ayan, isa yun. Limit na yung Gcash ko eh. Uy, sana ako nag-limit. Ito na lang ang pansan. Kaya sa na lang. Sunny boy. Manining na tayo ngayon. Hindi na pwede yun. Kapag nagbayad ako 90. Ako hindi. Kapal mo Hindi ka. sa akin, gago, hindi nagbayad sa akin yun, no? Tapos magbabayad ako. Kapal ka eh. Ano ka na rin? Pag sa akin, laging thank you.
Hindi yung pwede, boss. Ay, tiro mo na sa akin! Sim, Unsa? yung ano, tagos. Unsa man? Saman. Tayo ka dito, dali. Boss. Yan. Sa may back dito. Ha? Doon sa taas. Ah, dyan. Wow, Ay, nahulog ako. Kasi space eh. tama kasi. Ito. Wait mo. Doon ka lang sa isa. Yan, tala babarili mo. Ay, tama. Teka lang. Kinaka ko tama. Mapatay eh, lakas tama mo. Isa-isa ang ano. Lipat ka, bobo. Tanga. Bonak. Game. Nanding ako tama. Doon na. Wait lang. Ano to? Isa-isa lang baril mo para malalaman ko saan tumatal. Sige. Putay na ulog ako. Takot mo. Ito na ulog ako. Bobo. Gagawin space eh. Bobo. Uy. Okay. Madali. Wala. Wala. Saan ba yun? Ikaw ka sa loob. Ako dyan. Ha? Ikaw sa loob. Sige. Ay, din yung binigay number. Binigay ko. Pin pa saan si ano eh. Saan ako Punta. tatabab? Si Tatay. Enzo. Dito yun eh, nasa ilaw. Ganda. Tama ba? Saan ba? Sa may abangan ng junction. Sabi mo pag tinabangan ka. Saan ba? Sa may abangan ng junction. Sa may box. Dito. Dito? Nakaupo ka lang dyan. Aray! Bigyan tinabangan. Pinatuan ako. Hindi nga. Oo nga. Ito na nga lang ako. Taka para malaman natin. Ito ba? Ito ba? Yan na, 45 na lang. Yan. Birthday. Tatawa ka? Gagagyo? Gagyo beep? Ito ba kasi yung Ha? isang peso gago, hindi mo natin turo. Ang dami peso dito. Bola ka din. Saan ka pesto? Ang dami-daming box dito. Buho mo abangan ng junction, di mo alam. Buhonak ka talaga. Kain ka. Bola ko may, no? Buhonak. Dito ka sa loob. Turo na. Taki ko saan ako. Pwesto. Saan nag-aabang kung nasa junction ka? Dito. Ha? Dito na. Buhonak. Pwede rin dito eh. Dito. Bolak eh. Oh, di ba? Oh, di ba? Diyan ka lang. Bolak. Sabi mo magtinamaan ah. Oh. Para ano, sasave natin sa utak natin. Ay. Hindi naman nata dito eh. Hindi na tamaan. Hindi. Baka dito yung sa ilaw. Hindi, dyan yun. Baka usog pa ako. Dito. Dito nga! Bali naman yung papesto mo. Saan? King. Sabi ko na dito eh. Saan yan? Ikaw, Inabot ako, nabot ako. Dito. Mamatay ako. Ay! Ganap ka na! Saan yun? Dito. Dito. Tinatagisa kasi. Hindi nakapatok ako sa box eh. Gago nagtanim dito, gago. Pindunit mo. Saan ka? Dito. Sabi na taga dito. Dito. Teka lang. Saan ka kaya inabot dito? Ang gulo mo kasi. Wala. Ayun na, tinatagisa na. Doon mo lang, sabi na rin mo kanina. 88 na lang ako.
kanina lang, tanga. Uy, yun. 26. Yun ulo, gag, 51. Mamamatay na ako. Ikaw, hindi ba? Hindi. Ay, naisat ako. Uy, napatay ka. Yung kapalang tagos eh, no? Oo, gago, kapal gago. Alam mo natin, team. Ayun, gago, sumapag sa ano, ilaw. Tinanim sa ilaw. Malupit mo, idol. Ako naman. Pwesto ka dun. Yeah. Ako naman dito. Saan ba dito? Kaya nakalimutan ko eh. Oh, dyan. Gago, di ko alam kung saan babaril. Wala mo na lang. Para matanda mo rin, bakit? Sige. Kusog-kusog mo lang konti. Wala na, alam ko na yun. Alam ko na dun. Dun ka, sa may nakaupo ako kanina. Ayan. Okay. Wala. Ba't yun hindi tayo katamaan? Ba't kanina nagkakatawan? Baka mali pwesto mo dyan, Steve. Taka, dito ako nakaupo eh. Sa pwesto ko kanina talaga? Oo. Layo. Hindi mo nagkakatawan. Mali pwesto mo dyan, promise. Hindi ka mo taka, daw gagalaw. Diyan ka lang. Saan ako laban, Rick? Gago pa mamaya, nagkano kami dito, tapos wala pa kalaban. Di dyan, dito. Layo naman yun? Oo, dito. Ayun, tapos dito, tapos. Teka lang. Ano mo? Patay ka dyan, patay. Ay, patay ka dyan. Punta ka doon. Ayun, tinatrasan na ako. Ray! Itot ako. Patay. Tumahan ako eh, 73 na lang. Titingin ka pa. Sana Rick. Shoutout idol. Kuyang balagbag. Sino yan? Sino ba yan? Sila Rato. Sila Mang Kanor. Ang kanon. Doon nga, Wish. Ano to? Kanor, Bowrat, saka si Ethics. Ano ka na? Wait lang, wala pa. Saan ba dito kasi? Tansay mo kasi. Ah. Isa-isang bala lang, bakit? Para makaba mo. Ganun, pag dito di tayo nagkakamatayan. Pag ako... Budik. Bonak. Meron kasi yung sa ilaw. Yung sa ilaw. Sa ganja box Pero na meron eh. Hindi na nakapeso ang ganja box. Yun dito sa labas eh. Pero sa labas yung tagos. Teka lang. Oh, si Henry tsaka si Kenneth nagturo sa akin. Tama ba pwesto ko? Oo. Dito rin yung tagos, pero nasa ilaw ka. Oh, hindi tayo katawahan ko. Ano? Kaya inabot ako. Oh, Oo, inabot ako. Inabot ako. dito pala yun. Sa ayun, alam ko na, Sim. Ito pala oh, para tandaan niya. Meron dito, yun, nakaupo lang sa may ilaw. Gitna ng bomb site. Dito. Pasok ka. Tapos saan? Di ko alam kung sa labas yun eh. Basta tinuro sa akin ni Kenneth tsaka ni Henry. Dito mo pero galing labas sa bandang Jupiter. Basta Gitna ka ng bomb site. dito oh. Ha? Bomb site ka, gitna. Bomb site. Sa gitna. Ayun na mga idol tutorial sa inyo Kaso,
Malalaman nyo. Pinabot. Hindi ko patagos dito sa Earth eh. Pinabot ako. Ay no, dito. Meron din yung galing labas eh. Oo. Kaso, lumatan siya eh. Ang hirap. Eh, tinamala. Uy, no. Oh, wala naman. Hindi ka na ba yung ano, tinatype pala mo gano? Transparent yun din ah. Baka may ganun, baliw. Tinatype. Ano ba yun? Ay nga yun. Yung makikita mo yung mga patagos. Ah. Pero ano pa yun? Tanong mo kay Henry. Ay nga yung inano niya sa akin. Practicean din Inano yun, namin. Oo. Malalaman ko saan yung mga patagusan. Dito sa box. Ay sana, sa arko. Wala lang, isa lang pong tagahanga. Uy, Dito. clear the light bag. Saan dyan? Dito. Wala na akong bahala eh. Wala na akong bahala. Saan Saan na? na? Saan na yung kalab natin? Set up pa lang yun. Sino Set kalaban pa natin? Oh, tignan mo yung noodles ko. Wala na sa baho. Naging pancit canton. Dito ka, Wish. Dito ka, dali. Bibigyan ako madaming pala. Dito ka. Ay. Dito ka. Bilis mo loob. Matagasan ka? Headshot. Saan yun? Turong na. Secret. Okay. Asik mo. Siyempre, ako to eh. Dito ka ako malayo. Dito ka ulit. Wait lang. Natatae ako. Hihihihi. Dito ka na? Oo. Hindi. No! Yun! Mga todits pala ka. Muna pa. Tumalin. Molin. Maganda hindi nakalim. Baka malaman nila secret. Secret ah. Sa akin din taka. Nanonood. Ay, kaya secret pala dun. Ayoko dun may secret. Sa L, sa L. L nga, pataga sa mga dito. Dali. Sa loob ka. Alam ko yan. Sa loob, buwang. Tangina mo, loob din yan eh. Ano ba yun, oh? Oh, ano yun? Loob sa typing, no? Diba? Oh. Meron dito talaga eh. Meron dito eh. Nakalimutan ko lang eh. Tinuro sa akin. Wala naman. Pataga sa may L, tangin. Eh. Wala nang bala. O nga, o nga. Saan ba? Sa L ka, sa L ka.
Sabi mo magtalabasan ka, o hindi ah. Wala. Wala. Nang kwenta. Oo, nak mo naman. Nandiyan ka ba? Oo. 82. Ito lang yung kanina lang. Talabasan? Ito na lang ako. Ayun. Yung kanina lang, Bobski. Kayo na lang oh. Wala akong bahala. Hindi ka talabasan ka? Ang gagagyo. Ha? Hotdog. Lalangit pa nga na dito. Apa dito si langit lang. Kukulobo na kasi. Tagal naman ang makuloko yun. Ang ina. Sabalik si setup. Baka ano yun? Dapat sa B2 kayo natambay. Yung ko. Mongolic Para lang. marami kang Oh, babaril. may dagat oh. Nakakakit na ako dito si ayaw mahulog. Ayaw mahulog. Hindi langit na magawa niya pa ako sa langit. Bata ba? Ano ba? Tatalon? Siyempre. Musaksakin, Ay, buwang. gagawin din ah. Ayaw yo. Wee! Buddy up. Ganda lang view dito. Ganda ng view. Rakit tayo kayo. Dali. Bunny up. Eh. Ang ganda ng view dito, gagtog. Ang ganda ng ano ng skyning. Makanor, abnormal din kasi kausap ko eh. Ginigego ka lang ata niyan. Si ano nagtanong si 5'6" eh. Hindi nga Ako nga mag-PM. Talos yun, ukulos. 10K. Saan? Ay, sa kanina. Sana. Luwi ng bulag. Kain ko sirap. Go. Sa bomb site na. Sa platform. Platform ka. Dito. Sa box. Oo, yun pa rin. Loh. Bakit?
Wala lang. Natamaan ka? Hmm. Pag galing dito. Uy! Oo nga, dun mo. Makapo yung sabaw. Makapon mo sa Sumagot. Hindi pa. Kanina sabi niya sino daw kayo. Si Pat tsaka si... Ano yung company? Sino ba? Eldo Nyap. Ah. Nakakanta ako rin din. Kami niyan ah. Okay. Bigyan mo kami naman, yung may lamlam namin. Okay. Mga ano, silent sanctuary din. Okay. Pasensya ka na. Ayun o. Pasensya ka na. Kaya ko na mag-isa. Lalayain sa tumay Iba yung lyric. Ano title nun? Ayo, pasensya ka na. Tao lang. Pasensya na. Tao lang. Kagaya mo. Tao lang. Ba't di mo nabansin? Kahit anong taas mo, tinitingala ka pa rin. Sano? Ano ba? Ano yung cord? Ay, cord. Yung cord na nakakabit sa stick. Dito, hindi ko kaya dito eh. Si Spider. Ay, kung... Okay, Pam. Ay, si Sunny. Chempan mo, dali. Dun. Chempan mo. Huwag kasi dyan sa gutter. Yan. Huwag Ganyan ka ba? pa doon. Bumelo ka buwang. Yan, dali. Oy! Ba't kasi nagagatter ka, tanga? Paano ba? Hindi ka nagagatter, diretso ka na doon sa green. Gago, nag-bird yung mata ko, ba't ganun? Gago, makukuha mo na yung 12. 12 Gago signs. nga, tangi. Ang pang 12 signs. Okay. Diyan ko gusto kong matutunan din eh. Kasi, di ba pag ano, parang... Ito kasi mag-gutter, tanga. Diretso mo lang. Oink. Gugutter mo itong kulit. Paano ba? Gags to game, paano gagawin? Paano yun? Hindi mo nakita? Oink? Hindi ka natutungtong dyan. Ha? Hindi ka natutungtong dyan. Dito ba simula? Tungo? Luwa sa baba. Dyan. Ito? Tapos taro na yung green. Oink. Gagawin. Ano nga? Ito si Gather eh. Ano yung kulobon? Maharap ko na nga ako sin. Isang game pa lang ako.
Talo kami dito kanina. Polo B. Ayun na. O sirap. Ay, Pilari po, na naman. Sila lang kasi gising kapag ganito oras. Kanina artisan lang no? Napipindot. Oh? Pasok ko sila. Sige, replay na. Sabi niya, wait. Lalaro yan kasi si Lover kanina pa nag-aaya yun. Marunong talaga nito mga kumakabahan doon. Ayoko niyan, pati yung 4-4. Kapag mo lakas to, takot. Pero sabi nila matakot. Pero pag si boss nagpaghamit. Wala na kayo kalaro, champ. Wala na, podcast kayo na lang. Natay nga namin kayo. Oo, inaantay namin kayo. Ibugin nyo na kami. Sige na. Bibigyan ko na kayo pa yung tulot. Talo kami sa inyo eh. Nasumbong na ako. Ayaw nyo na siya lang nabubugbog. Gusto kasama kami. Sorry love ko. May pasok ako, champ. Tinetrain ako ng misis ko. Sige. Sabihin mo sa POD. May, Sabihin niya. may pasok doon siya eh. Hindi, Yung mga kakambay mo na lang kaya. Boss Podkel. Nag-chat mo na ata eh. Nag-chat mo na ba? Puro chat mo. Hirap. Ay, 4-4 nga ako. Ano yun? Jumping. Ano yun? Oh? Dali, ano ka? Ay, ano ako? Platform ako. Hindi ko pa sa akin. Anong forman yun? Saan di magaganto eh? Mga may crosshair. Ay! Daw tumama. Daw tumama. 50. Dapat pag-ispatan yata na lang. Sa isang bala lang. Aray ko. Diba? Huwagan ng ganun pa eh. Diba? Hanap lang doon sila isa. Lalim, lalim, lalim. Okay. Uy! Tapos yung sabaw. Isad.
Aray ko! Oh. No! Na... Ano? Ano yun? Check na to, check. Bigaharutan si Eric, oh. Ginigilitin na si... Bigaharutan. Ginigilitin na si Eric ng kuto. Ang hirap. One eye. One eye. Ang hirap, di ba? One eye. Gagi, one eye nga. Katignan ko sa display ko. Kasi ano, nanginig ko na yung mata ko, visit. Ang hirap mo. Dapat yata tuloy-tuloy. Pag tinabahan na tuloy-tuloy, dapat ata. Nice one. Aray ko! Ngayon natamaan na. Kasi nakita ko iting ganun. Oo, no, pag na-sprayan niya ng isa, sunod-sunod na. Tuloy-tuloy. Ang lakas. Bakit nga eh. Depende yan sa mga gamit. Ay, oo nga. Makakapaglaway. Yung pag nakakapitan mo na, sabi na, patay ka sa akin. Sorry, mga eng-eng. Wala, kompleto kami. Ako na. Oh, yun na, solid, oh. Ba't sa akin dito matanap? Nakapitan. Ba't sa akin dito matanap? Ba't sa akin dito matanap? Bawal yata sa akin talaga to eh. Ang ganda pag ito dinadrop, ayoko nyan. Ano yan? Ang hirap. Tiyambahan ako buta. Best chat pala. Ang hirap eh, no? Ang hirap din. Tapos na recoil. No? Hindi ba naman yung AK? Talaga. Hindi ba kasi yung putok sa AK? Wala ko sakit. Ooh. Hindi nga ako mag-AK ngayon, nakakarbide. Ganito lang. Practicing ko ato. Idol pa shoutout pati na din kay Idol Wish na sexy. Tede, San Diego Gutierrez, shoutout Idol. Oh. Ilan buhay mo? Ano, 16. Death patch tayo? Great match. Oo, nakapag-ganip yun. Pinch level. Bigar ko na kaya kalaban habang Huwag mo sanang limutin ang nainig lahat ng ito'y ginawa mo. Kaya yun, ibusa yung karakter eh, wow. Ha? Karakter pa rin. Ano ba karakter? 2, 3. Bakit kasi nag-Skyrim eh? Yes! Oo nga. Yes! Shut Eh, up di ka ka lang. kita sa taas, Again, ako. likod-likod mo eh. Hindi ka kita Ha? sa taas. Ha? Hindi ka kita sa taas. Oo, diba? Skyrim nga yan kasi. Ano yun? Ano bang maliwanag? Ano yung kanina maliwanag? Sabi yung isa?
Sabi ni Henry, kapag, ano daw, respawn, yung kabilang dito. Parang kasalungat mo ata yung pwesto. Oo, magkasalungat. Dito din yung respawn. Ayun na. Patingin nga kung tama. Yun na maganda. I-retry lang ako eh, no? Ah. Dito. Sino ba yung respawn? Asan ka? Dito kanya, no? Sa gitna. Dito, sa kanan. Oo, ito nga. Oo nga, ganun nga lang. Yan, ah. Game. Tutong. Di Kita. naman eh. Hindi kita. Hindi kasi gumalaw ako baliw. Tignan mo, diyan ka sa dulo, di ba? Dito ka. Saka. Di ba? Diyan ka. Oo, pareha. Gay. Dito ka. Ba't di mo gano'n ako si John Sim? Napapagod ako eh. Ang likot eh. Taas. Taas lang. Hindi ka tamaan. Parang wala nang ba damage? Parang walang damage. Ba't ganun? Hindi ako tumama. Oo, ikaw din. Wala. 26. Pero walang dugo. Wala. Mamo. Mapoy sa baw. Umabot sa dugo. Ano? Pangit. Kasi kalaban. Wait lang daw. Putang ina, puro wait. Rika, ano puro ako nag-deathmatch ko? Wala may naguna? Ay, ayan. Sakit. Pwede, labas! Araw namin sana. Yarn, ano meron na ba? Ito mga nangilig yata sa yak. Zero ka lang. Ayoko kasi kalaban yan, harutan lang. Sino? Yun, sila rin. Si Bambi niya. Si Ren Aaron nga. O, yun na lang. Murphy. Nerf yung puto. Kapali. Oh? Malakas sa taas. Bakit kasi ng ano, Skyrim hindi mo makita? Ito ang parang... Roba ng right step. Hello? Nakapali. Wala ko maakas. Ayusin mo. Taas. Oh? Ano ba yung Skyrim na maganda? Default lang baliw pag deathmatch. Paano ba dapat yung default? Hindi ko nga alam eh. Rick, paano yung default, Rick? Ren? Colin. Yung default na ano, Default lang. Skyrim, This. spell. DES. D-E-S. Tapos, Yun lang. This. D-E-S lang. Oo. Bumalik na. Oh, mamalisan ka pa. Tero ka. Lahat sa'yo. Ha? Yan. Ulit yun. Pagka mag ano. Piso Pagka na lang ganyan. ako. Pagka maganyan. Pagka ganyan. Okay. Loh, Ba't mama? wala. Tikit na mama. Yan. Ay,
Aray ko. Tenda naman. Ayun na. Mapala. Ay. Aray ko, nakapinan. Oo, ito. It is. Oh. Oh. Taas mo pala. Nagwihigyan pa ako. Taas mo pala dito, no? Ay! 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 Sige lang, pagbigyan mo na ako. Takot eh. Uy, gog. Uy, ayan na, nagbibitanan na naman siya, oh. Ano, ipitagdas? Uy! Ang aking ulo. Ha? Nalaro pa daw sila. Sino? Sila team pag. Oo daw eh. Tapusin pa lang daw eh. May kalaban. Biting. Wala. Walang deathmatch to, Rick, no? Oh, solve ka. Wala. Minsan, di ko Oop. Detect. Ayan na siya, ayan na. Ala! Ala! Umigot din yung crosser ko, visit. Okay. Uy! Easy na lang ako, guys. Naglaro ba sila ano ba? Harry Potter. Piso na rin siya. Stress na lang ako. Ay! Uy, ba't nagpata? Ang biwan. Wala ba?
Si Wish. Wish na nga. Bonak. I wish. I wish. Bonak. Yes! Yes! Aya ka ng aya. Hindi ako! Hindi ako! Wish nakatok na ako. Wala na kata Tama kalaban. na yan. Tangina nito eh. Dadamoy ako sa'yo eh. Kapustahan to. Tapos na nga doon kasi sila eh. Tanginong yun. Asa na ba? Sila POD nga. Asa na nga? Patapos na nga doon sila. May kalaban kasi sila. Wait, agog. Ano, may kalaro pa sila. Oo. Ano pa rin ko si Rick? Tangina. Tangina ka pa nagkikita ka dyan eh. Ayop. Kala ko may kalaro na eh. Huwag yan, narutan lang yan. Sila rin yan eh. Ayos na ano ko laro. Ito oras na nga nakakalaro eh. Wow. Siguro yung kalaban nila ng POD, yung kalaban natin ng first game. Sila ano? Sila Enzo. Ala, ba't ganun? Lo. Iikot yung sir ko palit. Oh. Jesus. Ay, Gortik boy! Ganun to ko si Telly, hindi mo ba sa akin yun? Ha? Oo, gago na. Oo, nakakapagod tangi. Promise. Yung pangalawang round pa lang, pero pagod ka na. Ganyan ka, 2 minutes ka magaganyan. Bahala lang. Nakakahilo. Oh, Nakikita mo ba ako tumatalon? Ay, tumatawid? Hindi. hindi ka nga, ayun nga yung ano dun, hindi nakikita eh. Ay, nakikita mo na. Oo, hindi nga. Oo, tingnan mo. Ang kulit. Ay, ang kulit. Hindi nakikita tumatawid. Oh, gas. Kangkarot. Oh. Oh, puro patay, no? Sidat ko na naman. Ay ko. Gago, diskaro na ako. Yan, yan. Carbine ba yan? Oh, ito mo, 3-1. Not 3-1. Diba ako kaya si Telly 3-1 lang ako to? Saan ganda siya? Oh, ayun nga sabi ko na ako sa gits kanina. Digil ka lang. Labanan mo nga yan, Sim. 3-1 ka lang. Maiinit yun. Mamagsit yun. Ang kulit ka, ilan dyan nagsasabay sa ice lang, pero lahat patama. Oh, nahuli ka? Kalit. Oh, tagis. Sunod si Murphy ah. Wait! How did you do that? Asan yung kalaban? Nakirarik ka na.
Kasi Aaron lang andyan eh. Yan na sila nun, yan na yan. Ay, siya, Word na timer. Ano? Yan. 130 na ang buta. Okay, isang game pa rin tayo. Yo, okay. Okay, let's go, guys. Okay, let's go. Bumulong ko eh. Get out of here. Ay, gagi. Last 5 na daw sila i-rap. Last 5 sila no, tapos last 20 pa. Wala, ano to? Pwede pala to, Rick? Hago, pwede pala to. Ano to? Ito yung may aeroplano, di ba? Miss na mo. God! Angas. Ano to? Punta ka pa 5v5 mga game. Saan yun? Lo, Mas pangit dito yung mga, ano yun, Saan may yun? nagbabunny up. Dun. gago may bumaril na sa akin eh. Wala na si Asim eh. Si Asim. Lo, bulado na ako. Woo! Uy. Kaya ganun dun no. Uy, ako may asa. Alam mo yung mapa na to, Sim? Hindi. Angas. Aso. Pag naubos yung time limit dito eh. Footstep ka pa ah. Uy, aray ko, balag ako. Aray ko, balag ako. Nakita pala ako. Puta ko rin. Woo! Lumipad sa... Dahil sumabog oh. Ba't ang dami? Bakit ang dami? Ito, eh. Ba't di ako ano? Baka sa footstep dito, ba't napalit? Oo. Saan yung base na Tero? Gago, may agila ba? Hey, Snow, may agila? Ano nangyari yun? Ay, yun na. Ano nangyari Pati sa'yo? pakpak nun, mag-yelo na eh. Ano yata na rito? Ang laki ng mga pala itong rito. Gaging kulit to. Ang ina, nakakapagod to. Nakakahilo. Gago, nakakatakot. Ano yun? Ano mo? Gaging may yung kotse naka-side. Pwede mo sumakay dito. Gusto ko mag-GTA tayo yung ano. Nalunod na Eric. Lumulubog sila doon. Gaglo mo. Nawala si Eric. Nawala si Eric. Matulog ka naman, master. Uy, kaya na mo. Boss, magic. O ano ba? Nawala si Mashare mo ba? Eric. Nalunod. Nalunod sa yelo.
ako dito, lamig dito. Parang nasa snow nga rin ako eh, oh. Ang lamig pa naman dito sa kwarto. Ay, gago na, di ba buwasan? Wala na. Mamatay ka na dyan, guys. Gago, tignan mo naging 80. Ang kulit na nalunod. Pwede kaya lumakay dito. Nasaan? Ha? Nasaan truck? Uy! Uy! Ginagawa mo dyan, ha? Ano yung bomba? Sa truck. Tignan ko nga kung may bawas dito. Kung si Eric ka namatay. Uy! Kung ano? May bawas nga. Ano yan? Pinatagal mo lang, hayop. Towel. Pera. Nasa truck yung bomba, guys. Sasabog na. Huwag na, dito eh. Bukit, pili mo muna. Tapos na po. Iba ang maparik. Iba namang maparik. May iba pa. Rick. Takot dito ng ba. Naging yellow na si Eric. Naging yellow na siya. King. Oo nga. Ayun pala. Feel. Ano yan? Kaya ganyan, di ba wala ibang mapa dito eh. Wala mo. Kasi ilalim lang yung base nyo. Kulit. Sa ilalim lang. Oo. Ito no. Ay, bago. Sasaksay ka to. Tanda ka na dun ah. Sasaksay ka to. Happy buko. Di mamahanap ka. Ito, tatanim ako. Hindi tahanapin. Gugu. Uy, Patay. bakit niya boy? Bakit Patay. niya natin niya? Ay, ala. Kasi Eric na wala. Bakit ito? Iba na. Iba rin oh, dito. Angas. Iba. Mapa. May sasakyan dito lang mo. Pwedeng sakyan? Ah. Gagawin sa'yo. Bagong mapa naman. Bawal dito bumaba. Ari,
Kita. Wala yung sasakyan. Bumabaril. Ha? Bumabaril buwang. Saan ba? Saan? Hindi yata ito yun. Paano mo bumaba? Biglang asya. Saan ah? Pupuksan mo. Saan? Saan ka na? Secret. Bilis mo naman. Oh, wala. Yung ano ba? Ano to? Anong ano naman to? Gago, grabe naman echo dito. Tang ina. Rinig na rinig. Mansion to eh. Uy! Ito ba yung mansion? Mix ano yan? Mix 5. Ano? Ito ba yun, yung mansion? Ha? Hindi. Pero parang ganyan din. Hindi ko alam yun eh. Mga ibon-ibon eh. Ano ba mapa yung gago na yun? Ano to? Ano plano? Malalot ba na yung ano si? Crossfire? Hindi nga gumagana eh. Ay, paano mo na kay Eric oh? Okay naman dito mga pa na to. Paano dito mga? Plano? Plano? Hey. Let's get the hell out of here. Sunod ka sa akin, par. Halika dito. Ito din. Alam ka man dito, sir, please. Get out of here. Nasaan tayo dito? Ay, labas tayo dito. Wala dito. Ano? Ba't nga may echo? Ano ba? Wala. Oo. Wala na, Sige. wala na. Gago na, wala. Wala yun sa'yo? Oo. Ay, nag-black screen Gago. na. Ba't nag-lock screen? Nag-lock screen? Nag-lock screen din sa'yo? Sino ba nagpapalit-palit? Ikaw. Di ako, Bobski. Di nga Nag-black marunong. screen ka. Gago nag-lock screen yung akin. Di kinoyo. Si Eric, nag-lock screen din yan. Siya nagpapalit eh. No. Siya kasi papalit eh. Si Eric eh. Nag-lock screen sa kanya. Gustog na wala. Hiling-hiling. Eric! Baka di ka na umiga dyan! Eric! Prosper na nga lang. Basta na yung kalaban nun eh. Ano na kalaban nyo? I wish na pupulit ako kakantay dyan ah. Si... Base is Yung wala under ako attack. isa ba ba?
Hindi na nga. Crossbar na lang ako. Gara mo, par. Kasi kalaban natin. Eagles daw. Ano yung Eagles? KF ka, tala na tayo. Kaya nga eh. Game Yun. na. Last game mo. Siguro nag-vaccine. Anong map na kayo Akin niyan? din eh. Nawala kayo akin, tangi. Anong map yan? Anong mo, Pyok? VX5. Gogo, ayaw doon sa map na yun. Taka yung VX5 nasira yata.